Isang bagong direksyon sa pamamahala ang inilunsad ng pamahalaang lungsod ng Mabalacat kasabay ng pagdiriwang ng 14th cityhood anniversary nito. Opisyal na ipinakilala ni Mayor Attorney Gerald Aquino ang Mabalacat First bilang bagong slogan ng lungsod sa seremonya na ginanap ngayong July 21 sa Tabnuan o Old Munisipyo sa Barangay Poblacion. We gather under a team that captures exactly the spirit of this milestone, calls for Mabalacat First. Mabalacat First is more than a slogan for this celebration. It is a promise. It means that in every plan we draft, every project we build, and every peso we spend, the interest and welfare of Mabalacat and its people come before anything else. Ayon kay Aquino, layunin ng slogan na tiyaking ang mga Mabalakenya ng unang makikinabang sa mga programa at serbisyo ng LGU. Yes, actually, that's part of our slogan now, our team Mabalacat First. That Mabalacat City comes first, the people of Mabalacat comes first, and the services comes first to our constituents. So that's the really reason, that's why we're celebrating that Mabalacat now is a more progressive city than before. The conversion of the municipality to city by Republic Act 1164 has made many things possible and opened many opportunities for our city. That's why all of us, the city officials, including all the Sangguniang Palusod members, are working really hard to make what is necessary to give the best possible services to the people of Mabalacat. Samantala, sinabi naman ni Vice Mayor June Castro na ipinapakita ng Mabalacat First ang pagkakaisa ng City Hall sa paghahatid ng serbisyo sa mamamayan. It's a symbol of unity. Napakaganda para sa ating syudad na yung slogan na binanggit ng ating mayor ay nabigla din ako No, Mabalacat First at saka yung pagkakaisa ang mensahe niya. Maganda para sa atin at lalong-lalo na after nung nabanggit ng ating mayor na na-convert nga ang ating munisipyo into component city, yung ating councilor may pinakita ng resolution sa akin pushing the highly urbanized city in Mabalacat in the near future. So magandang move yun para sa Sangguniang, pero lahat ng yan nasa ating butiing mayor kung ano pa ang gusto niyang implement sa siyudad ng Mabalacat. Dinaluhan ang programa ng mga city officials, department heads, empleyado ng LGU at iba pang stakeholders bilang paggunita sa pagiging lungsod ng Mabalacat. Tampok din sa selebrasyon ang pagpapakita ng mga opisyal na dokumento kaugnay ng cityhood ng Mabalacat, kabilang ang Republic Act No. 10164 at ang proklamasyon na naging resulta ng plebisito noong July 21, 2012. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.